inyong direktor at living partner nitong Ignoranian sa Tyne Street, Barangay West Triangle, Quezon City, kagabi. Natagpuan ng mga barangay tanod ang mga bangkay na Alexis Chioseco at Nika Bonhig sa kusina ng kanilang bahay matapos makahingi ng tulong ang kasambahay na si Magdalena Patpat. Itinuro ni Patpat ang bagong kasambahay na isang Criselda na utak sa krimen na siya umanong nagpapasok sa bahay sa tatlong lalaking kasapwat nito. Batay po sa kwento ni Patpat, ikinapos ng mga suspect ang kanyang mga kamay, piniringan sa mga mata at tinalikan ng tuwalya sa bibig bago ikinulong sa isang kwarto sa bahay ng mga biktima. Narinig ni Patpat ang pagdating sa bahay ng kanyang mga amo bago malingaw-ngaw ang ilang putok ng baril. Nilimas umano ng mga suspect ang ilang nagamitan sa bahay bago tumakas gamit ang getaway vehicle na puting Ford Lynx na merong plate number na CPW329 ng mga biktima. Nagawa namang matanggal ni Patpat ang tiling sa mata at tuwalya sa kanyang bibig at nakalabas ng silid upang makahingi ng tulong sa mga barangay tanod. Nadakit